Nilaglag umano ni Mayor Joseph Ascutia ang kanyang mga job order. Ito ay matapos na mag-hire ng mga job order na kulang umano sa mga dokumento dahilan para hindi ito aprubahan ng Provincial Budget Office at ng sangguniang panlalawigan. Ayon sa budget expert at ilang LGU official, walang dapat tanungin ang mga job order sa labo kundi ang kanilang mayor, municipal administrator at municipal budget officer patungkol sa kapabayaan nito sa pagsasaayos ng mga dokumento ayon kay Mercedes Alpuerte, budget officer ng Provincial Budget Office, hindi maaring pagsabayin ang annual investment program at ang annual budget dahil malinaw anya ito sa budget operations manual na ipinatutupad ng Department of Budget and Management. Ang kanilang ang kanilang AIP at saka budget at saka yung ibang mga attachment doon na mga mga uh, programs, mga Um, isahan na isang araw, isang araw lang ang pag-approve ng sanggunian. Pa sabi ko, paano kayo nagdeliberate ng budget? Anong naging basis ninyo kung wala pa yung approve ng sanggunian? Ay isa po yun sa um, isa yun sa uh, reason kung bakit i-inoperative ang isang budget. Kulang sila sa... Actually, nakausap ko si... Ano eh? Yung... Uh, kinontak ko po, Kinausap ko po si Sir Alex, yung budget officer. Sabi ko, Sir, anong naging basis ninyo nung mag-deliberate kayo ng budget? Bakit uh, wala pang enacted na AIP? Annual Investment Program. Eh yun ang basis ng budget hindi ka pwedeng mag-budget nang wala sa AIP. Anong naging basis ninyo kung isang isahan na uh, inapprove sa isang araw na inapprove yung AIP at saka budget ng ano ng labo. So uh, isa po yun sa isang sa ano sa mga uh, sa guidelines, isa 'yon sa reason kung bakit mo i-inoperative ang isang budget kung sa ano, kung, kung services rendered po yon at saka kung, kung wala silang, wala ba silang contract, syempre may ano po yon Hindi pwedeng hindi bayaran yun kung may contract at saka services rendered. Pare-parehas naman kaming nag-seminar dun sa ano, manual, operations manual. Kaya sa ano po ganun ang ano, para hindi naman po kami ano na paging inoperative ang mag hindi po namin ano yun. Kaya nag, nakikipag-coordinate po talaga kami sa mga budget officers. Samantala, binigyan din ng opisyal na hindi dapat sisihin ang provincial budget at provincial government sa kakulangan ng dokumento ng LGU Labo. Bagkus, sila anyang dapat sisihin ang mga job order dahil kumukuha na sila ng trabahador kahit wala pang budget. Wala naman pong ano, kasi ginawa naman ng sanggunian yung part niya, ng sanggunang panlalawigan. Ginawa yung part niya na review Ang ano ko lang po naman sa mga kasamahan kong budget officers, uh, kung ano sana yung ruling, sundin po natin para hindi magkaganito ng mga Ay, uh, actually ayaw din po namin sanang ng mag ano magpalabas ng mga ganyang inoperative um, at saka kung naging findings na huwag na pong uulitin kasi lagi na lang yan lagi na lang ang findings namin ay uh, wala sa AIP yung nakalamsam siya, hindi siya gumamit ng unified, yung chart of accounts uh, na prescribed ng COA. Yun yung mga, ano, tapos yung exceeded sa PS limitation, yung mga, ano pong yun, may mga statutory obligations, eh yun po yung talagang titignan pag nagre-review. Kaya sana po, pag naging findings na sa isang taon, kung pwede, huwag naman ng maulit. Ayon naman kay Mayor Francis Ong ng San Vicente Camarines Norte, kailangan anya sa pagpasa ng mga dokumento, uunahin muna ang annual investment program bago ang annual budget ng LGU dahil pag pinagsabay anya ito ay hindi talaga aaprubahan ng sangguniang panalawigan at ng provincial budget office. Medyo matagal-tagal na proseso rin to, no? Uh, Unang-una pa lang, katulad ngayon, March tayo, dapat ang mga munisipyo, ang local government unit, ay nagsasagawa na ng yung tinatawag nating annual investment plan. Ano? Kasi kung ano yung mga nasa AIP mo, annual investment plan, yun lamang yung mga dapat mong pondohan dito sa pera ng ating munisipyo. So, ganon. Tapos, pagdating ng June, kasi ano ngayon, 2021, pagpasok ng June, dapat uh, ang mga mayor, naglalabas na siya ng, ano, ng nag-issue na ng budget call. So, ang national government yan, may pinapadala na sa amin na uh, how much is your estimated inter internal revenue allotment for the next year. For example, like, so, 21 ngayon for the 2022. Tapos kayo naman, ang local finance committee naman, ay magkakaroon naman kayo ng pagpupulong to estimate what will be the local income of the local government unit. Yung mga income na madederive mo So, in-estimate yan. So, i-add ia mo yon ngayon, the IRA and the estimated local income. So, doon kayo magbabase. And then, yon ipaparating mo yon sa mga department heads mo. Balib-bali ang una dyan is the issuance of the budget uh, for, call uh, call. Sunod is magkakaroon ng uh, uh, budget forum. Tapos, uh, yun namang mga department mo, kanya kanya department yan Kunyari, the department of engineering the SWD magsa-submit sila ng mga proposals at uh, after daw uh, po mga mato august na yan at uh, consolidate na ngayon natin yan then after consolidation uh magkakaroon na ng tawidon uh, hearing mag-uusap-usap kayo magkakaroon ng budget hearing pareho rin sa camera, almost the same sa House of Representatives. Ang pagkakaiba lang sa amin, parang wala na uh, di ba, pagka national budget kasi, may House of Representatives, tapos meron Senate. Eh dito wala. So after na magkaroon ng budget hearing, uh, di okay na yung chief executive budget. Ang local chief executive will submit it to the Sangguniang Bayan. Yun naman 20% pala, hiwala yun. Ano? Kasi ang pinag-uusapan natin, yung general fund, hati yan eh. Meron na tinatawag na 20% development fund. Na yung 20% development fund mo ay talagang for the infrastructure projects lang yon. May hiwalay din tayong 5% calamity fund. Hiwalay din yun. mga Yun ang mga mandatory na hindi mo pwedeng galawin. Tapos may tinatawag din tayo sa budget na 55-45 salary ceiling. Doon kami laging bumabagsak. So yun, uh, yun naman sa 20%, ang pagpa-approve naman nun ay yung tinatawag sa part namin is the Municipal Development Council. Sino ang composition nun? Ang mga barangay captains. Sa part ko. Uh, tapos, civil service organization, kung sino. Uh, pag-uusapan namin yung budget na 20%. Pag na-aprubahan yun, okay na yun. Iko-consolidate na naman sa budget. Then, yung 5% naman na uh, disaster budget, yung tinatawag nating uh, municipal disaster uh, budget, meron namang hiwalay din na council. Ano? MDRRM council naman ang mag-a-approve nung budget na yon. yun. Yung namang budget na yon ay 70-30. 70%, -30. 70 will go to, hindi ko lalo kung... A uh, QRF ang tawag doon, Quick Response Fund, or ano, yung mga mabibilisang pamondo, tapos may 30% tayo na ginagamit sa mga operations, mga ganyan. So, ganun ang takbo ng budget. Pag na-okay na namin ito lahat, dapat mga month of uh, October, September, ganun, October, September, isasabitan namin ito sa sangguniang bayan. Tapos, ang sangguniang bayan naman, scrutinize nila yun, ayusin uh, nila uh, ang totoo sa budget bawal silang mag uh, dagdag they can only sabi nga ne eh, bawas do sa mga budget kung sa tingin nila eh mataas masyado si budget ni ganito pwede silang magbawas pero ang sanggunian ang bayan eh wala silang karapatan na baguhin yung local chief executive budget na sinabmit parang di ba budget ng presidente sinabmit yan sa Senate and sa Congress, may mga babago babawasan nila pero hindi nila pwedeng bawaan na yun. Then, pagkatapos yun na, na okay na ano, sa sangguniang bayan, ang approval ngayon ng budget ay takbo na ngayon na to sa sangguniang uh, panlalawigan for authorization, for approval din. So, sa part yon ng uh, local government dapat mauna mo muna AIP. Hindi ka pwedeng maglagay sa budget na wala sa AIP. So, talagang ganon. AIP muna, then budget. Nanawagan naman si Mayor Francis Ong sa kapwa niya mga mayor at mga department heads na huwag maging pabaya. Kailangan maayos ang dokumento para mabilis ang proseso ng pag-aproba ng annual budget. Hindi naman anya dahilan ng hidwaan sa politika at kulay ng bawat partido. Basta kumpleto ang requirements, walang dahilan para hindi aprubahan. Sa usapin anya ng LGU Labo, maging isang leksyon ito sa iba pang LGUs na kailangan anyang sumunod sa tamang proseso para maayos ang pamamalakad ng gobyerno. Para sa BH News, Kevin Alba.